Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Terrific Tuesday! Ito na ang 31 ng ating Agosto at ito Wow. na ang huling araw ng buwan na ito at darating na ang ating mga kilalang artista. Nandiyan na si Mariah Carey at marami pang iba at si ang ating laging kumakanta. Si ano, Oo. sino na nga ba yung partner Yes. ng Pasko? Yes, Si kasi- Jose Marichan. Oo. Nagpapanghalata kung anong edad ko, di ba? Kung siya, napaka-updated na sa ano man lang siya, Yes. Mariah Carey pa lang siya, di ba? And, partner, Oo. grabe yung ni-remind mo kami that it's the last day of Yes. August. At pasimulan na bukas ang Burn Month at ito na ang pinakamahaba na namang selebrasyon ng Pasko. Kahit lumalaban pa rin tayo sa pandemya, patuloy pa rin ang glimpse of hope sa ating pagdiriwang ng kahalagahan din ng Pasko. Kaya nga, partner. And sana kami ay isa sa mga taong nagbibigay sa inyo ng flicker of hope and happiness kasi ito ang tambalang Sipaw! Ako ang inyong Papa P ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng good vibes. Naman, partner, from good vibes, kakikayan at kakwentuhan nyo naman sabay ng agahan, Shakikay. Ayun na. At marami pa talaga tayong pag-uusapan ngayon. Kahit patapos na ang buwan ng Agosto, ay aariba pa rin ang ating mga inspiring stories, balita at kaganapan sa Luzon at Cordillera, Pilipinas at buong mundo. Kaya nga, partner, so sa mga ka-Rangers natin dyan that is watching us live via Channel 11 and 13, nako, and our social media partners. Platform. Ayan. Yes, And- andyan ang platform natin na Twitter, Facebook at YouTube. Please sa yan. YouTube natin, click the notification bell para updated kayo sa ating mga bagong uploaded na videos. Oo nga. It's a terrific Tuesday for us to Wow. celebrate a lot of things. And one of that, partner, diba, we have one of our representative SK Youth naman in one of our barangayan. At talagang aariba at aarangkada ang kanyang advokasya at mga ginagawa niyang tungkulin para sa ating bayan ngayong Naman. pandemya. Alam naman natin na ang barangayan ay paulit na lang na pagbibigay sa atin ng mga advocacy. At itong mga bagay nito ay maimportansya ngayong palapit na ng eleksyon. Yes. Ano at sino ang dapat mong maiupo sa trono ng pamamahala? Yes, partner. And this pandemic have brought the youth so much power Yes. and so much terrific ideas that we can never imagine have brought to us. Kaya sana, mga ka-Rangers, tutok lang kasi from that barangayan, our guest talakayan naman, empowers that your disability doesn't make you incapable, diba? That only makes you stronger. Yan, makakusap natin ng isang representative Yes, partner. at head ng ating PWDT sa siyudad ng Baguio. At tumpak at saktong-sakto dahil pinagdiriwang din natin ang Paralympics sa Japan. At God bless at good luck sa ating mga atletang Paralympics sa Tokyo, Japan. Naman, saludo kami sa lahat ng ginagawa nyo para sa inyong sarili at para sa bansa naman. Oo, at tuloy-tuloy na natin ang terrific Tuesday natin dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw! At terrific talaga ang araw na to. At kapag sinabi nating salitang terrific, ano ang unang pumapasok sa'yo? Nako, partner. Mahigit kumulang 10 butas naman, partner, ang nagbibigay sa atin ng array of terrificness. Ako siguro, I feel the most terrific pag nakapagpahinga ako. Pero Yes. yung pahingang yung well-rested ka socially and mentally. So, yun. Ikaw ba, partner? Ako naman kapag nafe-feel ko yung terrific hour ako, kapag kasama ko yung mga Sino? tao na malapit sa akin at nagbibigay motivate sa Naman. akin. And shout out po sa mga car-rangers natin all the way from Abra. Yes. Good morning po sa inyo. At bagong time slot nga natin ngayon, every Tuesday ang 7:30 mga ka-Rangers. Oo. Kaya sa aking supportive lola na laging Yay! nanonood, maagang gumising ngayong 7:30 for Tuesday. I love you, Lola Lourdes, and the Little Yok and Gooding. Oo naman. And of course, I wanted to shout out na rin sa nanay kong magpagaling ka naman. Kasi kung Oo. hindi, nabebenta na ang halaman mo. Magpapamainan po kami dito. Oo. At Iyon. pamay na rin, Char. At ngayon, dumako naman tayo sa ating COVID cases Yan nga. status. At as of August 30, kahapon, 5 p.m., we have our new 89 active cases na kung saan pumalo na sa 775 as whole sa active cases at isang death kahapon. Naku, partner, no? Naku, from seven deaths before now, Oo. 1 death. Medyo may decline naman siya. However, positively, we have 16,235 recoveries, something that we can be yield about. Oo. That's a 1.97%. And mga car-rangers, as a friendly reminder that we are imposing barangays on lockdowns, Ayun. 25 barangays, Yes. but limited only to specific purok, no? Yes, oo. Kabsat. Like, for example, for Brookside, we only have Purok 1. Luwakan, Liwanag, Purok 2 and 5. Brooks Point, Purok 1. East Bayan Park, Gisad, Sorong, San Antonio Village, West Modern Site. Yun yung mga, again, there are only specific puroks that are in lockdown. At ito, lifting of lockdown naman order from Purok 5, Balsigan, Agpao Drive, Camp 7, Purok 17, Bayanan Road, Erisan, Purok 2 and 3, Military Cutoff, Nagilian Road, MRR Queen of Peace, at Block 2, West Carino Hill. Military Cutoff, sa Purok 4 kami, ligtas kami. Ligtas kayo. And yes. I'm happy that you are safe there, partner. And sana lahat din ng nasa purok under those vision. And my apologies, mga ka-rangers, the one that was announced was Yes. new lockdown order. Oo. But we still have existing order, ha, mga ka-rangers. East Modern Site, Brooks Point, Pacdal, Gibraltar, Camda Subdivision, St. Joseph Village, Brookside, Camp 7, Quirino Hill, Middle Carino Hill, Irisan Military Cut-Off, West Modern Site, Lopez Haina, PMA, Fort Del Pilar, partner. And Santo Tomas proper, Fairview, Bakaking North and Sur, Ambyong, Bayan Park Village, East Quirino Hill, South Central Aurora Hill. Yung specific purok and sitios, you can check sa ating city government public information na page nila. Yes, partner. And unfortunately, we Yes. had yesterday, mga ka-ranger, we placed another high-rocketed number of 2,000 plus positive cases all over the Philippines. That's very sad. However, Yes. paigtingin natin, ang solusyon dito is to get ourselves vaccinated. And just a Vaccinated. friendly reminder, we have that for today, di ba? Partner, At August August 31. 31, 2021, Tuesday. At maarangkada yan ngayong 8 a.m. to 2 p.m. for our SLU Gym second dose Sinovac only. Ayan muna. Yes. Only mga ka-rangers, ha? Kasi there's a limited number of vaccines. However, this aside from getting ourselves vaccinated, syempre, we practice the basic minimum safety Yes. protocol. And for our second dose Sinovac only, that we have our please from SLU Gym 916 vaccinees, SMB1 100 vaccinees, and UB 679 vaccinees. At Yan. yan. And for our delay for your second dose, if you have been swabbed or wait for the negative result muna, wag muna po tayo pumunta sa mga vaccination site. At kapag nagkaroon din tayo ng close contact of positive case,
complete muna natin ang ating 14 days quarantine at kapag may ubot, sipon at nilalagnat kayo, ay panatili na lang natin na wag na tayo pumunta ng vaccination site. Yun nga. And the thing is that mga ka-earners, some, nakipag-usap po tayo sa mga kapitbahay, ganyan. And sinabi nga nila na there was this one case na pumunta siya at hindi maganda, masyadong maayos ang kanyang pakiramdam na nagpa-vaccine at unfortunately lumala nga. Kaya mga ka-earners, please wag po nating ipilit. Pagpagaling po muna tayo before we get ourselves vaccinated. Yes. At ngayon, ariba naman natin ang terrific Tuesday natin sa ating baranggayan. At ngayon, makakasama talaga natin ang isang representative ng kabataan sa ating barangay Andres Bonifacio, Luwakan. Lower ating Bukawkan area. Wow. At narito ang ating energetic din at active natin. para sa ating mga kabataan. Ito, si Sir Danilo Abril. Good morning! Hello po, good morning po, Tambalang Sibaw. Good morning to all the listeners and the viewers of Morning Balitaktakan. Sumain niyo po yung kagandahan. Ayun, oo naman, Opo. Sir Danilo. At ngayong pandemya, talagang nasukat ang ating kakayahan at abilidad para tumulong sa bayan. Ano naman ang iyong mga ginawa sa ating barangay? At kamusta muna pala ang barangay ating Andres Bonifacio, Luwak, Lower Bukawkan. Bukawkan po. Ayan. So, ayun po, napakasarap sa pakiramdam na nakikita mo po yung community mo na nagtutulungan po for the betterment of your community. Mostly yung mga organization na nandun po na tumutulong po sa barangay para po ma-uplift, ma-motivate po at ma-educate po yung bawat isa po sa amin about the situation of the pandemic, about everything na ginagawa po sa atin ng virus na ito. So yun po, nagtutulungan po kami, nagbibigayan, tapos sinishare po namin kung ano po yung meron po kami. Yes. And Sir Danilo, ano naman ang ginawa nating mga aktibidades para sa ating mga kabataan using arts naman or tulad ng poster making at iba pa? Ayun no, bago po sagutin yung tanong po ninyo, sir, meron po kasi yung slogan po namin since 2018, tapos pinapamuhay po talaga namin siya until now, no? Meron po yung sabi niya sa Chinese proverb na give a man a fish and you feed him for a day, and teach a man to fish and you feed him for a lifetime. So, nung una po nag-focus po kami sa situation po ng pandemic, nagbigay po kami ng mga reliefs, ganyan po. Ano po kami, activities po kami for the whole duration of Linggo ng Kabataan, nagpa-poster po kami, nagpa-TikTok po kami, nagbigay po kami ng mga COVID kids care sa mga kabataan po namin, at hindi lang po siguro yun, na-cover po niya lahat ng mga tao po, as in talagang we're very vulnerable po sa sa mga youth nung nag-start ang COVID, no. Tapos at the same time, hindi lang po namin nilimit yung sarili po namin, but we also had integrated activities, workshops, ganyan po, kahit na po COVID, no. Of course, following the safety measures of of the city protocol po, Tapos hindi lang po yun nag-focus po kami on giving people something to eat. Ganyan, nagkaroon ng community pantries, ganyan po. Nag-focus kami more on sa tupad, sa mga nag-school sa college, ganyan. So, natulungan po namin sila by paying their tuition fees, ganyan po. And then sa mga youth po namin sa Barangay Hall, yung paggamit po nila ng free access ng wifi, ng print, ng photocopies, ganyan po. So pinapagamit po namin with free access po. And then ngayon ginagawa po namin sa Barangay Hall po namin is yung pag-cultivate po ng values education po, no, parang kumbaga
ang ginagawa po namin is talagang ina-assess po namin yung intention po namin, yung motives po namin on helping the people in our community po. Yes, yun nga po, Sir Danilo, you've mentioned that we've also encouraged the youth in our artistry. Sir Danilo, gaano kahalaga na matulungan natin ang mga kabataan into arts? Kasi ako naniniwala ako, Sir Danilo, that art is Apo. a form of a therapy. So, paano ba ito Apo. nakatulong to our youth ngayong pandemya? Lalo na po siguro nung panahon po na nagkakaroon ng depression, so people killing themselves, ganyan-ganyan. So in-evaluate po namin paano ba ito nagkakaroon, paano ba ang cause ng depression na to, ano bang cause nung ano ba to, nung people killing themselves po ano. So since we have integrated so many arts in our activities, mostly sa integrated activities ng Barangay Hall, and not only as yung activities ng Sangguniang Kabataan, ano po, it's just ano po, collaborating with many committees and departments in our community, no. So natulungan po namin yung mga kabataan to set aside their ano po, emotions, broken heartedness into something beautiful. Kumbaga naging beautiful distraction po siya sa bawat isa po sa amin. Kumbaga yung time na wala ka na pong makain, yung time po na wala ka na pong malapitan, it's because pressured ka sa pag-aaral mo, pressured yung mga youth po namin sa finances po nila, no. So ito na ano po namin sila, no, na turn po namin sila in a channel of blessings po. So by the use of arts po. Yes, oo. Yes. Sir Danilo, sa gitna Apo. ng kaguluhan at hindi pagkakaunawaan ngayon dito sa lipunan, bilang kabataan at public servant, paano ka tumitindig at binibigay ang iyong parte para tumulong sa ating bayan at ipakita ang iyong gustong pagbabago para sa ating lipunan? Bago ako nag-start as Sangguniang Kabataan, grabe po yung fear. Kasi hindi mo po ako mapagsalita talaga, as in, nahihiya po talaga ako. Parang kumbaga, ang baba ng self-esteem ko po, ano, parang kumbaga hindi ko po alam kung paano ako, mag-start. But when I started, overcoming my fears that comes from within, parang kumbaga, natutunan ko pong halubilo sa mga tao, connect po ako sa mga organizations po katulad ng SK Federation organization ng Baguio City. Grabe yung tulong po ng mga Sangguniang Kabataan chairperson na nag-uplift, nag-motivate po sa akin kung sino po ako ngayon. Tapos po yung mga tao po siguro sa organization po namin, just like yung mga churches with the help of our chaplains in our barangay hall po. And most importantly, yung mga kasamahan ko po sa barangay hall, yung mga barangay kagawads, yung mga kasama ko po everyday on serving the people po. Tapos grabe po yung yung intimidation, yung takot ko po about other people po kasi they think of you parang kumbaga may ine-expect sila sa parang kumbaga hindi mo alam kung paano po yun i-overcome, paano po yun i-conquer po ah, yung mga expectations nila po sa inyo, yung kung paano kanila tignan, parang kumbaga, parang potential ba ito, parang kumbaga they look down on you, parang kumbaga in some way parang ganun sa tingin mo. Tapos po lastly is yung overcoming overcoming with a great purpose or with a great commission po nagawa ko po ito since I started to win my fear, since I started to conquer yung sinasabi ng tao sa akin. Tapos doon lang po ako nakapag-conquer with a great purpose or with a great cause po sa barangay po namin po. So, yun po yung nagawa po sa akin bilang public servant po. Exactly, Sir Danilo. We believe that it's very challenging ngayon, not just only because of Yes, the pandemic, truly. but your leadership was also put into a test. Sir Danilo, yung tanong ko kasi, yung sabi mo kanina, fear. How do you remove fear to our future leaders para makita natin ang totoong pagbabago? Siguro po by having faith in what you have, kung ano po yung nilagay ng position ng Lord sa buhay mo po, no? Kasi I believe
faith produces fears po ano. Kapag wala ka pong fear talaga, hindi mo po siya magagawa ng tama, hindi mo po siya magagawa ng upright po for your community po. Yes Yes naman. naman. And Sir Danilo, sino naman ano yung mga future activities natin na pwede nating imbitahin yung mga car rangers natin? Grabe po, yung mga future activities po namin nagsisipostpone. It's because of the Delta virus. Yung mga future activities po namin na grabe po, na sana nakatulong po sa mga tao po. Pero okay na rin po yun para safe po yung mga tao, safe po yung aming pong pamamahala po sa aming pong community. But of course, for our upcoming activities po sa barangay po namin, so meron po yung tinatawag po naming mga online games, online sa mga kabataan po. And meron po yung amin pong tinatawag na values education program po. Kumbaga, ito kasi ni-stretch po namin yung faith ng mga tao in which in times of pandemic talagang ang kailangan po talaga nila hindi kami kundi si Lord. Baga pinaparealize namin sa mga tao yung ganyang pong notion, no? Yung kumbaga yung walang-wala ka na pero hindi mo alam kung saan ka po kumakapit po ano. So ito nilalapag po namin sa bawat floor ng aming pong community with the help of Jesus Reigns Ministries through Pastora Rowena Orahay po. So ito nag-start po sa amin as barangay council, as barangay official po. Ngayon po nag-spread na to throughout the surface of our community in which na-uplift po namin yung morality, na-uplift po namin yung uprightness ng aming pong Yes. community. So, yan po. Sir Danilo, meron po ba tayong gustong pasalamatan din sa ating mga barangay officials, sa mga tumutulong sa inyo, at sa mga supporters natin sa ating barangay Andres Sino po ba ang gusto Bonifacio, kong pasalamatan? Lower Bukaukan? Unang-una po siguro si Lord, no? Kasi siya po yung nagbibigay ng wisdom, ng strength po sa amin as barangay official. Without Him, hindi naman po kami makakapag-function po talaga ng totoo with pure intention po. Secondly, yung barangay officials po ng Andres Bonifacio, grabe. Yung pagbabago, grabe yung binibigay po sa akin na chances to do more and to be more po. Tapos yung sa Jesus Reigns Ministries Church, thank you so much. If you are listening, I'm so grateful and overflowing with gratefulness po sa inyo. Tapos sa SK Fed Baguio City through Councilor Levy Orcales, thank you so much, Councilor, kasi grabe po yung intact mo sa buhay ko po. Ganyan po. And of course, thank you so much din po sa barangay official po namin, most especially kay Kagawad Janet Chamson po. Grabe po yung pag-support po nito, pag-uplift po nito at pag-motivate po sa akin as Sangguniang Kabataan Chairperson. Na of course, bata po ako with mind and with heart, pero siya po yung nag-guide po sa akin all throughout the activities and programs of Sangguniang Kabataan in Andres Bonifacio po. And lastly, yung city government programs po na grabe, sobrang sarap sa feeling po na you cared about the dreams in the future of the Sangguniang Kabataan. Hindi lang po sa community po namin, but as a whole, Baguio City po. So, yun po. Ayan, talagang umariba. Ayun, At grabe po. terrific Tuesday talaga ang ating bayan with Sir Danilo at sa kanilang mga ginagawa para sa ating bayan. Kaya Sir Danilo, maraming salamat po at mag-iingat po tayo. Yes, have a great day and Thank padayon you. po. Wow, talagang nakita natin ngayong barangayan, patuloy pa rin ang kanilang advokasya at pagtulong sa iba't ibang aspeto at sektor sa ating lipunan. Yun nga, At partner. eto, nasabanggit niya nga ang ating SK Federation President na si Sir Levy Orcales. Maraming salamat din sa inyo sa pag-inspire sa ating mga barangay youth leaders natin. Kaya nga. And the thing is that, partner, ihahantlintulad natin sila sa mga future leaders na gusto sana natin. Kasi ngayon pa lang as youth leaders, nakikita na natin that our future leaders will make a difference naman. Nakita natin tumindig ang paninindigan ni Sir Danilo para sa ating bayan. At promote ko na din sa ating Linggo ng Kabataan ang ating announcement of winners. At
closing ceremony sa September 4 sa Convention Center. Padayon at congratulations sa buong SK Federation at sa kanilang mga aktibidades sa ginanap na Linggo ng Kabataan. Yes, ang dami ng activities na yun, partner. Oo. And I'm so happy that you are part of some of those Yes. activities. Oo. And grabe, it's always a terrific way for you to showcase your talent and your passion at the same time. Indeed, partner. At marami pa tayong pag-uusapan dyan ngayong Terrific Tuesday dahil ito ang tambalang Sipaw sipaw ng ng Morning Morning Balitaktakan. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW!
Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Ito ang mainit na balita patungkol sa girian ng pagka-general manager sa Beneco. At dalawang kampo nagharap, naging tensyonado. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Stand down, mister! You stand down! You stand down! I am trying to be professional here, my friend. I am also trying to be professional. Ganito ang eksena kanina sa pagharap ng kampo ni na Attorney Ana Maria Paz Rafael Banaag at Engineer Melchor Licoban. Si Attorney Banaag ang itinalaga ng National Electrification Administration o NEA bilang General Manager ng Beneco. Habang si Engineer Licoban naman ang itinalagang OIC General Manager ng Board of Directors ng Beneco nang pumanaw ang dating General Manager na si Gerardo Versosa. Giit ng kampo ni Banaag, dapat na siyang maupo at simulan ang trabaho. Because the NEA MOA resolution states that the appointment takes immediately, effective immediately. So what other words would describe that phrase effective immediately? So in other words, the notice from the board is not actually a condition precedent, but it will only be a notice telling her that they have already taken up the matter about the BMC and for her to submit the one-year action plan to be attached to the BMC. Buwelta ng kampo ni Licoban. Ang liwanag. Until now, if you look at the resolution that appointed Gen. Rafael, Mayor, they cannot cite any expeditious or justifiable circumstances why they set aside paragraph H of the memo, why they rejected the qualification requirement. I cannot decipher. What kind of government do we have? Dagdag pa ng kampo ni Licoban, hindi naman nila hinaharang ang pag-upo ni Banaag, pero ayaw nilang ipagamit ang opisina ng Beneco. Dito lalong nagkainitan ang dalawang kampo. Basta, dari GMA, dito yung trabaho, she can assume but nowhere in the Beneco building. Sino ka nga ron nga mangiparit? Nga po, apay baging ti Beneco. Impliyado ka, I'm suggesting, Panyero. Iso nga ron. Stand down, mister. You stand down. You stand down. I am trying to be professional here, my friend. I am also trying to be professional. Kas ano na itanga? Ang sasao at pailupasin da. Sa kanto sumpa. Tiniyak naman ni Banaag na hindi gaganti ang kampo niya sa mga empleyadong iniwan ang kanilang trabaho at nagbarikada. Pero pagpapaliwanagin niya ang mga ito kung bakit hindi sila dapat kasuhan. Sa gitna ng girian, hiling ng mga member consumer, huwag pabayaan ang trabaho at serbisyo ng kooperatiba. Makanya ako, siyempre, jay worry me dito but siyempre as a consumers ko jay assurance naman jay pang services kayo. At naitsamba mo jay committee jay council at cooperatives employment livelihood and social disabilities. Biyernes, inilabas ang appointment ng NEA kay Banaag na agad inalmahan ng mga empleyado ng Beneco. Bukas, magpupulong sina Banaag at Licoban kasama ang Board of Directors para maresolba ang issue. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ilocos Sur, pinasok na ng Delta variant at ang mga kaso sa Beta at Alpha mas nadagdagan pa. Narito ang balita ni Charmy Bosque. Gobyerno probinsyal ng Ilocos Sur na nakapasok na dito sa probinsya ang Delta variant ng COVID-19 na itinuturing na mas nakakahawa dahil ang isang taong tinamaan nito ay maaaring makahawa ng hindi bababa sa 4 hanggang 8 individual. Ayon kay Dr. Carmeliza Singson, Provincial Health Officer, mayroong mga na-identify sa laboratory testing ng genome sa UP Manila na Delta, Beta at Alpha variant dito sa probinsya. 5 kaso
ng Delta variant ang naitala kung saan tig-isa sa Sawang San Juan, Casili Santo Domingo, Bahet San Ildefonso at dalawa naman sa Salapasap, Cabugao. Habang ang pasyente ng Alpha variant ay residente ng Alinaay, Cabugao at ang pasyente ng Beta variant ay mula naman sa Nagsangalan, Vigan City. Madalas na nila ma-identify at kasi dati na nga case na digital yan. So, sila kwenta na i-require ma-isolate naman Tapos, at dahil GLG yun, no, niya ti kaya na nga quarantine status di lugar, mabalin na nga ni Mayor, at kanya na no, i-lockdown na di lugar, no, makita na nga aduti na nakaramaraman na digita nga cases or adakin di LGU detan. Ayon sa doktora, kung ang isang individual ay tinuring na carrier ng variant, kailangan itong ma-isolate. Maisasagawa ang contact tracing sa lahat ng nakahalubilo niya mula sa una hanggang ikatlong level kung saan sasailalim ang mga ito sa swab test. Dito variants kay ori no handa pa na-identify di kasla sususpetsain min nga adda nga ta variant dito yen ta pamilya ti apektaran. Then maan di ado ti case ti mesa nga barangay. Ni maome ti capability tayo nga mang-detect ti variants dito probinsya or dita sa La Union or di North di Batak. Itilaing makamabali nga mang-detect di La Manila. Kit nakabaybayag pa iti resulta nga sumangpet after 1 month at dapat iti 2 months ang tula sumangpet. O kasla dito tatari dito yung mang paililabi nga cases tayo ng impagada nga positive dito nga variants. Halos amin dapat recovered dahil. Dahil dito, hiniling ng gobyerno probinsyal sa lahat ng lokal na pamahalaan ang mahigpit na pagpapatupad ng quarantine status na naideklara sa kanilang lugar para mas maiwasan ang pagkalat ng sakit. Mula dito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Kaso ng COVID-19 sa Pangasinan sumampa sa 3,000 kaya't mga hospital nagsipunuan. Narito ang balita ni Christine Mayterado. Sumampa na sa 3,000 ang kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Sa huling datos na inilabas ng Pangasinan Provincial Health Office, nasa 3,195 na ang kabuoang COVID cases. Ang mga bayan na kabilang sa 3rd District ang nangunguna sa listahan ng may pinakamataas na active cases. Ang Kalasyaw na may 293 active cases matapos makapagtala ng panibagong 46 cases, Bayambang na may 203 active cases, 188 naman ang aktibong kaso sa San Carlos City at Malasiki na may 181 na kaso. Ito po ang araw-araw na pag-akyat ng bagong kaso. Puro all-time highs po ang mga numerong ito. At ang suma total ng nakaraang 5 araw lamang ay higit pa sa dating pinakamataas nating bilang sa isang buwan mula nang magsimula itong pandemya. Dahil sa mabilis na paglobo ng kaso, punuan na ang mga ospital sa lalawigan. Mas matindi po ang hagupit sa atin ngayon ng COVID-19. Puno na po ang ating mga ospital, gobyerno man o pribado. Nagdaragdag na po tayo ng mga tents sa labas ng ating mga ospital para may masilungan ang ating mga kababayang may sakit. Simula na rin ngayong araw ang temporary closure ng outpatient department sa Region 1 Medical Center upang matugunan ang dumadaming COVID patients. Upang mapigilan ang nakaaalarmang kaso ng COVID-19, hiniling ng pamahalaang panlalawigan sa National IATF ang pagsasailalim ng probinsya sa GCQ with heightened restrictions mula September 1 hanggang September 15. Patuloy naman ang pamamahagi ng relief goods ng pamahalaang panlalawigan sa mga bayan na nakapagtala ng mataas na kaso ng COVID. Mas matindi po ang hagupit sa atin ngayon ng COVID-19. Puno na po ang ating mga ospital, gobyerno man o pribado. Nagdaragdag na po tayo ng mga tents sa labas ng ating mga ospital para may masilungan ang ating mga kababayang may sakit. Christine Mayterado para sa Luzon Headlines.
Mga modernong jeep aarangkada na sa Dagupan at Lingayen, Pangasinan. Nagbabalita, John Ren Tabor. Mating na ang 38th modernized jeepney sa Lingayen, Pangasinan. Aarangkada ang mga ito ngayong buwan ng Setyembre. Ang joint launching of modernized PUJs, Hino and Hyundai ng Lingayen Dagupan Transport Cooperative ay proyektong pinangungunahan ng DOTR o Department of Transportation. Ihahatid nito ang libreng serbisyong pangtransportasyon para sa mga biyahero na rutang Lingayen to Dagupan at Suwal to Dagupan, vice versa. Opo, nakaprograma po ito sa DOTR na pundo ng gobyerno natin na ito po ay pagmamahal sa atin ng gobyerno dahil sa may pandemic tayo, kawawa na yung mga tao, kaya ang naging programa po dito ay libreng sakay sa mga taong bayan. Para yung mga mananakay natin ay maging komportable at saka yung mga yun naman kasi natin mga luma ay talagang paluma na talaga at kailangan na natin ma-modernize ang mga papasada natin. Mayroong 38 na kabuang PUJ units ang LDTC, 28 ang galing sa Hino manufacturer at 10 naman sa Hyundai. Ayon kay LDTC Board Secretary sa Gawinit, di patiyak ng kooperatiba kung kailan ang pagbiyahe ng mga PUJ. Sa pagkakasabi po ni Atty. Nuriar, second in command po ng LKFRB, itong September po, may konting ayusin lang po kami. Para sa mga beherong nais ang libreng sakay, matatagpuan ang LDTC Terminal sa Barangay Kibaol West Highway sa Lingayen, Pangasinan. John Ren Tabor para sa Luzon, Headlines. Serene. Kabataan umariba para alagaan ang kapaligiran at kalikasan. Narito at nagbabalit si John Ren Tabor. Kabataan para sa kalinisan at para sa kalikasan. Iyan ang advokasya ng mga kabataang Moncadenian sa kanilang pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan. Nagsagawa ang SK Federation ng sabayang cleanup drive sa kani-kanilang mga barangay. Ito yung programa na napag-isipan at napagplanuhan ng Sangguniang Kabataan. Maliban kasi sa temang Transforming Food Systems ay sinusuportahan din natin ang Dengue Awareness Campaign ng DOH na kung saan isa sa mga 4S ay ang Search and Destroy. Kasi ngayon ay panahon talaga ng dengue kaya kailangan nating ma-search and destroy ang tinitirhan ng lamok na may dalang dengue. Kaya in line with that, kasama ang Sangguniang Kabataan at iba't ibang youth organization dito sa Moncada na pagplanuhan itong aktibidad na to. Bilang tugon naman sa pangangalaga sa kalikasan, ay nagsagawa rin ng tree planting activity ang Sangguniang Kabataan ng Moncada sa mga piling barangay at eskwelahan. Naisipan ng ating mga kabataan ang tree planting activity upang makatugon hindi lamang sa pagkain sa pamamagitan ng mga bunga ng ating mga itinanim, kundi pananggalang din naman sa mga kalamidad na dumarating gaya ng bagyo at baha. Labis naman ang pasasalamat ng punong guro ng isa sa mga eskwelahan sa aktibidad na isinagawa ng mga kabataan. Kami po ay napakapalad at napakasaya at ang aking mga guro po ay makikita ninyo na talagang excited na makapagtanim ng mga mulberry trees na bigay ng Sangguniang Kabataan. Ito ay hindi na ibibigay sa lahat kaya napakaswerte namin, napakapalad namin. At isa siguro sa maipapangako namin ay pipilitin namin at gagawin namin ang aming makakaya na maging 100% na tutubo at mapapalaki, mapapalago ang mga halamang ito. Nitong Biyernes naman ay pinarangalan ang mga itinuturing na environmental champions for clean and green municipal and barangay LGUs sa lalawigan ng Tarlac. Layunin ng programang ito na itaguyod ang isang malinis na kapaligiran, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ako as an advocate of the environment talaga, no, I've always been active even in my stint in Congress about climate change and panatilihin ng ating kapaligiran.
minarapat po ng atin dito sa probinsya na bigyan ng magkaroon ng timpalak, no? Contest sa ating mga barangays at sa mga munisipyo para magkaroon ng awareness, no? Ng hindi lang greening, kung hindi po yung tamang solid waste management sa kanilang mga barangay at munisipyo. Kampiyon at hinirang naman bilang cleanest and greenest municipality ang bayan ng Moncada sa buong Tarlac. We're happy na this year, for the first time, under the administration of Governor Susan Yap, we are the champions. And with the cooperation of the people, we hope that we will continue to manage our environment. Let us love our environment. Sa kabila ng hamon ng pandemya, prioridad nating mapanatili ang malusog na pangangatawan at isang hakbang upang makamit ito ay ang pagtutulungan upang maitaguyod ang malinis at ligtas na kapaligiran. Mula sa Tarlac, Andrew Corpuz para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ito, si Paul Baldoza. At Shekinah, Cudao. Ng Morning Balita. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Terrific Tuesday! Kanina napag-usapan natin ang iba't ibang terrific act at advocacy ng ating barangayan na si Sir Danilo sa kanyang barangay Andres Bonifacio Lower, Bukaukan. Yun nga, partner. And the result are terrific outputs from terrific actions, diba? And syempre, ilalayo pa ba natin yan, mga Car Rangers? Of course, gusto naman natin kamustahin ng isang sektor ng ating mga ka-RNgers that is at this time of pandemic, syempre isa din sila sa mga na-test through time and again naman. So we have with us Sir Samuel Aquino, and he is the Disability Affairs Head, and he will be online with us. Good morning! Good morning po! Good morning! Naimbag sapa tayo. Yes, naimbaga sapa mo at Sir Samuel. Sir Samuel, unahin ko na po. Kamusta po tayo dito sa ating opisina at paano natin napupromote din ang ating mga alaga sa ating mga kasama dito sa mga advocacy natin sa PWH? Simula po nung March 17 nung nagkaroon tayo ng quarantine, of course, the office is always advocating and at the same time encouraging and promoting the compliance of the health, minimum health protocol natin. So, hindi po nagsara ang ating opisina since the quarantine. Tuloy-tuloy po ang ating serbisyo sa Disability Affairs Office under the City Mayor's Office. Yes, Sir Samuel. And we're glad that we are not closing any doors for our mga car-rangers regardless of their disability. Sir Sam, ano naman yung mga programa na nagawa natin ngayong pandemic for them? Of course, one of the affected sector is the person with disability in all types of disability, and most especially in the persons with visual disability in terms of tourism-related activities in the city, wherein all our massagers are affected. But despite of this pandemic, the national government, through the coordination of local government, there are a lot of pandemic-related activities that were given to them, like the SAP, like the financial assistance coming from DOLE, and also on behalf of the city government of Baguio, under the city government, we also give relief and then rise subsidy to our person with disability in the city. Yes, Sir Sam. And Sir Samuel, with these programs, ano pa yung hinahanap nating programa for our mga car-rangers? Ngayon, ang hinahanap natin sana is to, of course, to give employment to those person with disability or really affected with this pandemic. As of the moment, we are coordinating with our public employment service office through DOLE.
Yes. Yes, Sir Samuel. At ano pa yung mga upcoming projects po natin at programa para matulungan natin at ngayong pandemya ang ating mga nasa sektor ng PWD po? Of course, there are a lot of activities, programs, and projects that on hold because of this COVID-19 virus. Especially with the arrival of the Delta variant, the city government of Baguio under our office canceled all the activities and programs related to the person with disability because we, the sectors, are one of the most vulnerable in terms of this pandemic. Yun nga. And Sir Sam, since nabanggit na po natin yung vulnerability ng ating mga car injures, Sir Sam, do we know the vaccination percentages po ng ating mga car injures? In terms of the vaccination, I think we are at least 50% because the city government of Baguio is really pushing and promoting this vaccination rollout towards our sectors, in which the latest activities that we given is the mobile vaccination rollout in the barangay, especially those persons with disability who are not capable to go to the vaccination centers. So with our numbers, I can say 50% already because vaccination is still a personal decision to take in. At ayan na. At ngayong araw na to talagang umaariba pa rin yung mga Paralympics naman. Pumunta tayo sa Paralympics po at iba pang mga activities. Sa City of Baguio po ba, may mga programa din po tayo dati before pandemic na para sa mga PWD sa sports naman? Yes, indeed. Before the pandemic, we participated the National Paralympics in which we produced at least 10 national para athlete for archery under the banner of the city government of Baguio. Unfortunately, last year we should have this ASEAN meet here in our country, but because of the pandemic, it was cancelled. But hopefully, with our para archers, they will go to Vietnam this year. And full support din po ba ang ating opisina patungkol sa ating mga PWD at ano po yung mga suporta na pwede nilang matanggap? We are very happy that we have already this sports development ordinance that we just approved in the city government of Baguio, wherein a lot of financial and physical incentives are given to them. Yes, Sir Samuel, may iba pa tayong sektor or kategorya maliban sa sports ang pinagkakabala ng ating mga activities for our PWD. Meron pa po ba tayong ibang paraan or way? Through arts po ba at iba pa? Yes, marami pong arts. As early as January, we are promoting the autism week, in which there are a lot of person with autism who are really capable or inclined to arts. So that's why we are also in coordination with the SM in the promotion of their artworks. Oh, indeed, Sir Sam, the thing is that over time nakita naman natin how art is very therapeutic, not just, with people with disability, pero tayo din, tayong individuals that are capable. Sir Sam, we just wanted to follow up naman. Nabanggit mo kasi yung pagiging kasama mo ang SM in understanding this kind of matters. Paano naman tinanggap ng community natin ang mga person with disability? SM is one of our partners through their SM Cares that they in terms of the promotions of person with disability, especially in catering their interests and welfare. And also, aside from that, we are conducting these advocacy programs in which all the employees of SM are being given a proper orientation on how to handle person with disability, especially with children with intellectual and learning.
Opo. Sir Sam, kamusta naman po ngayon? Kasi we also went through some changes in Baguio City and nakita natin our acceptance on this kind of matter where we added some tactile in our roads. Sir Sam, paano naman yung natin dito, reaction natin dito? Naging positibo ba ang ating ang community for this response? And how does this help our PWDs? On the part of the person with disability affairs office under the city mayor's office, we would like to appreciate and acknowledge the innovations that is given to us in the especially for the sector of person with disability, because this is one way or another a big help in terms of in the promotion of accessibility law, in which yellow tactile pavement is one of the tool that is being used for person with visual as for their directional. It is a directional guide. Yes, at Sir Samuel, tanong ko lang po, no? Kapag pinag-usapan natin ng PWD, kasama dito po ba ang ating mental challenge sa mental health natin like depression at iba pang mental health problems po natin? On the onset of the of Magna Carta of Person with Disability since 1992, mental health is one part of the type under long time ago it was considered mental. So in terms of the mental health illness, they are being considered person with disability under mental or psychosocial, starting from depression, bipolar, and schizophrenia. Yes, Sir Sam. And Sir Sam, meron ba tayong mga upcoming activities that we wanted to invite our PWDs and also our car rangers if they can help? Yes, in relations to the yellow tactile pavement, we are also we will be having a series of orientations on the use of these new innovations in the city government of Baguio for the benefits of the person with visual disability and the entire constituent of Baguio City. So for the month of September, we will be having a series of orientations on the proper use of yellow tactile. Yes, at Sir Samuel, maraming salamat dahil sa inyong aktibo at suporta ng inyong opisina para sa ating mga sektor na sa PWD at ang pagpopromote ng inyong advokasya. Maraming salamat. At may gusto po ba tayong pasalamatan din, Sir Samuel? Again, in behalf of the person with disability of Baguio City, we would like to say thank you very much for the continuing support and understanding on the welfare and interests of the person with disability in the city. Yes, Sir Sam. And maraming salamat po and that we are giving this terrific ideas para maging inclusive ang ating community. And again, the disability does not hinder our capabilities to help, lalo na ngayong pandemic. Maraming salamat, Sir Sam. Maraming salamat, Sir Sam. Maraming salamat din po sa invitasyon sa aking opisina. Yes! Wow! Ngayong two guests natin ngayong patapos na ng Agosto ay 31st of August, bigay na bigay talaga Terrific Tuesday with our two guests from our barangayan and guest talakayan. Yan naman, partner. And sabi nga natin, hindi kasi lang matatapos yung pagiging terrific nila sa sarili nila. Yes. They're terrific in their own ways kasi nakakatulong sila sa ibang tao. And yun naman yung gusto nating makita. There's inclusivity on what we are doing. Yes naman. At terrific talaga dahil patuloy na sumusuporta ang ating mga viewers. Ito, si Florenda Kempaoy. Bago na ating viewer to. Hello po. Welcome sa ating Tambalang Sipaw. At Ana Marinas, good morning, Tambalang Sipaw. And to our Hong Kong Rangers, Brenda Tulyok, at Billy Joe, Bong, and our Merly Agbayani Season. Yes naman. And also to my good friend there in Korea. Hi, good morning.
Parehas na ba? Wala na bang ulan dyan? Kasi ngayon Oo. medyo makulimlim dito. Yes, Yan. at umaari ba din ang ating manawag Pangasinan Ranger, andyan sila Delia Tulio, Kaguding at Lourdes. Good morning sa inyo at hindi din mawawala na terrific talagang Tuesday with our sponsors. Naman. And before we go to our sponsor, meron Yes. na ulit isang bagong viewer, Marcelino Dizan Jr. Yes. Good morning Good as well. morning po. Thank you for tuning in this morning. And of course, puntahan na natin yung mga sponsor na yan. Partner, we start off with NJCP, Uzora, PG Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade, Loves Cafe, Lorma isa Medical. sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. Sarap. Yan. And syempre, Lorma Medical Center, May Manox, Sangyup Pacha, Studio Coffee, Wala nang aw sa Pao, pao. Katia Liz, Amyanan Balita ngayon. Pines Estate Gaming Corporation. Naman, dami niyan, partner. And sa mga tumututok sa atin dyan to our social media Yes. platform, don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel, our Twitter, and of course, our Facebook page. At eto, abangan nyo din kami. Lilipad ulit ang RNG Luzon sa bagong channel nito. Naman, Oo. lapit na yan. Arangkada yan, mga ka-Rangers. At sumama pa rin kayo dito sa tambalan natin. At before that, we have our quote of the day. Yan. So, life gives us choices. You either grab on with both hands and just go for it, or you sit on the sidelines. Nako, ayoko. I don't wanna Yes. be sitting in the sidelines, partner. Gusto Oo. ko, I wanted to be on Oo. that line, di ba? Kasi you need to grab the opportunity. Kasi kahit anong mangyari dyan, at meron kang matututunan. Definitely. Yes. Kasi sa huli, baka mag-regret ka na hindi mo tinry Oo. yung pagkakataon na yun. Ako din, partner, naging motto ko na rin siya, nasubukan mo hanggang kaya mo. Yes. As long as wala kang nasasaktang ibang tao, wala kang natatapakang ibang tao, go ahead and try. There's nothing that you're going to lose pag hindi mo pag sinubukan mo. Tama sa ika nga nila, hindi mo malalaman ang sagot ang sagot sa tanong kung hindi mo talaga itatanungin to. Naman. Tinanong mo na ba, partner? Tinanong ko na, partner. Ganon Alam ko na yung ba? sagot. Nakuha mo ang sagot? Tuwang-tuwa ako sa sagot. Ganon ba? I'm happy Yes. for you. At ito, ang 31st Agosto natin at bukas, aariba naman tayo sa Setyembre. Nako, alam na natin yan, mga ka-RNgers. Oo, at talagang pagdiriwang na naman ng Pasko. Mafe-feel naman natin yan. Kaya sumama kayo bukas, mga ka-Rangers, dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited.